Magandang umaga po sa ating lahat. Siguro siyempre ngayon pong linggong ito, nagkaroon lang po ng isang trial day nung pong Lunes dahil nag-cancel po yung dalawang mga araw dahil po sa lakas po ng pag-ulan. Pero siyempre, pagbalik po natin sa Lunes, baring po yung malakas muling pag-ulan, ay magtutuloy po yung presentation ng evidence, no? Ng prosecution, yung pong pagsalang kay Ms. Acosta. Hindi pa ho tapos yung direct examination kay Ms. Acosta. Magtutuloy po ito sa Lunes and then cross-examination at mga tanong po ng mga senator judges. Pero very important ho yung paglalatag ng ebidensya ngayong linggo pong ito. Kasi ngayong linggo pong ito, itinuro ni Gina Acosta, si Vice President Sara Duterte, na nag-utos sa paglilipat ng 125 million in confidential funds mula kay Ms. Acosta papunta po kay Colonel La Chica. So, sa totoo lang, katulad ng binabanggit po natin nung nakaraan, sapat-sapat na yung pong testimonya na yon para ipakita ang maling paggamit ng confidential funds ng Vice President, ni Ms. Acosta at ng iba pang accountable officers ng Office of the Vice President. No?